Maing adlaw kaninyong tanan diha og nasadta sa among weekly vlog. Og adto mi karon sa downtown Seattle, adto mi space nito. Adto mi og dagan museum dito. Hi. Balik-balik man to sa Seattle. Dito na lang sa kuan. Teo chocolate. Uban mi sa mong paglaag kay karon day off min duha. So muna mong kinabuhi diri kung pareha mi og day off maglaag mig mga lugar nga gusto na maadtuan. Palakaw na mi. Seryoso king driver nga tiguang. Ug ang oras karon alas 12 brought to you by Alaksan FR. Wala ko gibayaran ani. Sulod na ta sa freeway o kung tagaan ko nila og dalan o nag-signal na ko og left. Akong dagan guys mga 70 miles per hour og ginay pagyapon akong dagan na og 19-wheeler truck sa akong right side og na overtake og ni brake akong wato bangan og mo brake na sad ta og nanasad ko sa carpool lane gapon traffic ayo karon nindot kang dalan na state patrol hinahinay torang state patrol nalabyan na to guys so pwede na ta magpakusog. Ang atong maximum speed is 80 miles per hour. Woohoo! Nandito sa carpool lane guys. Kung kaning carpool lane guys, muna siyang mga lane sa mga nag-carpool, sa mga bus. Dili ka pwede nga ikaw rin sa diri magsakay kay takon ka sa state patrol. Talaga? Karon na ang kaning akong nasa tubangan nga Ford nga SUV hinay kay mudaga ng taon na ni. Dugay ta mabutan sa abdan naghinay ka tong dagan nang ihak na. Kung sa man mauliko ta sa tong to kay ato ni siyang overtikan na to na siyang to muliko ta sa to guys muliko ta sa to nagsignal ako muliko ta sa to okay Pagtarong diya ba? agay ikasaban ta sa tong misis amo na itong problema guys sa mga driver nga diha karon magasawa nga ang misis kabuot sa drive dako ginatong ng issue guys mga kanan labi na kabalo po sila mga drive pero mga tarantidat sa magkaayos yung taon mga guys sa nakasabot mo sa nakasabot rise up o comment down below kung sa inyong gusto ay kung sila mo ka kay drive ko focus ko o karon guys na niya ikapoy na ko inom kong tubig white tubig. Woo! Maing adlaw og nanasad na karon maniud to PDP pamahaw dala paniud to kay di mi kakaon og pamahaw og nami karon sa Codigo Mali Thai cuisine Thailand restaurant diri sa Tupula na side. Foods of today. Crab delight. Pork Mali fried rice. And mango salad with fried fish on the bottom. And then mango shredded whatever. My gosh, so full. Og init ang tapad ani niya nga unsa gani siya? Mali Thai. Mali Thai is ang Ulta Beauty. So mo ani na sad mi kay mag shoplifting ni. Uy. Di ba lifting ba? Gapataka lang na siya English. Uy, pataka lang yun. The packaging is It's on cute. point.
Meaning it's ugly but interesting. No, pambabae man yun. Og nami sa ultraviolet rays. Mahal man rin ba? Di na kaya. Wala ko'y budget. Be, magsuroy ta diri sa ito mapalit, be. Kuan gitawag nga waterproof lip liner. Ibutang ni siya sa diri. Lip liner. So diri na siya, okay guys? Lip liner, di na pataka lang ka, uy. Joke na ganit. O kani siya, muna siya gitawag nga lip balm kung bugnaw inyong magana mo. Imbis mga to make space nilo, naabot mi diri. Nakaadto naman tag space nilo, magpakuan sa to. Mao na diyo. So mo rin yung mga brush. Actually kani mga brush is be kanang mga brush is made of buhok na sa kabayo. Yeah. Ang uban artificial pero ang usually good is buhok ni siya sa kabayo. Ay, kabalon ako. Mag-contact. Should we do a my husband does my makeup? I love it. What is this thing? Is this a flashlight? Or no? Flashlight. Kalay. Oh. Imuunti kang wak. Ay, wait. Kung nali sa Star Wars ba? Or fansay kayo. Uy, nakatry na mo, ani? Ano siya, uy? Ito na siya. Lotion? Tanaw. Wala. Humot gigigil. Natanawan ako. O magsuroy-suroy tabi. Basta mga lalaki, hindi kita karelate aning mga beauty products ba? But na lang. Tignan po na yung mga lapis dari, oh. Para asan eh? Mga lapis, guys. Lapis. Ga-wonder ko unsa ni siya. Kaning mga lingin. Face powder or foot spa powder? Oh, para rin sa mata rin. Eye contour kit. Saan na lang taaning ignorante ta sa makeup. Kabaw. Ay, kaning mga color sa buhok ba? Kung kaning kang pa-color sa buhok, pwede ka rin sa lalaki? Asa ito ko asawa? Di naman mo lakaw na rin noon. Magtambay naman noon dere. So, di na kayo mutang sa yung iwati. Mugawas na siya. Share. Mura na yung dala. Tony mo. Ganan kiko kay tungod lang sa packaging. Pero ganan ba sa free video gift no? nagkuhan? Free mo din na di. Hala samok kay kalabo. Sa makeup area. Actually wala ko inibawaan ani bisag isa. Pero amo lang mong ito or aning ultra nga store. It's fit me. Fit me. Dewy smooth. Maybelline. Buy one get one. Shucks. Mabuang ko yun. Di ko kasabot ari. Nami karon sa Tukwila International Boulevard Station o basta mag-adto mi og downtown Seattle dire rami mag-park kay traffic dito sa downtown at the same time o wala kay parkinganan tapos magbayad pa kay parkinganan mahal. So busa mo nila mi aning station kay para maka di mi makabayad. Mag-save mi og money. So mag-train rami. So, ang bayad sa among train is kani siya. Muna siyang gitawag nga Orca card. Imo na siyang loadan. Then muna siyang itap. Wala ang akong Orca. But watch later when we get home. English te? English? Sakit lang. English na itong vlog? Actually, hapit mahulog. Nindot yung panahon karon kay summer diri. So, ganahan kay mga tao happy. Mga tao diri kay naa si Sunner. Nganong ang summer wala gi-sunner na lang ang tawa? Tanaw gali traffic tayo. Ingo na siya o downtown Seattle. Imagine ang traffic. Gika na siya og airport. Kanang walay traffic paingon nag-airport. So kung mag-drive mi paingon dito, good luck. So that's why mag-train rami.
Peak. Oh guys, ninaog lang may para magtapat mo paring sa disas. Bata. Asa guys, kinawala ko. Ganito rin like October? November November. the last time we were here. November 2015. Right there, Westlake Center. Westlake Center, kamera na siya nga mall pero sikat siya kaya na siya sa sentro. Connecting po siya sa paingon sa Space Needle nga May monorail going there. monorail. Sa Space Needle. Space Needle. NATO. Special nga kadulag-hulahog. I passed the mic, but that doesn't mean I'm gonna stop going to the fight. Cause I'm the one who keeps going. A bro over here, he comes like a brother from out of the So, naka-design mi nga wa minisunod sa Pacific Science Center cause tag 20 ang admission so 40 sa among duha tapos exhibits lang na siya which is among apas is ang 3D IMAX nga show sa Earth IMAX X. so muna siya mong giapas pero wala namin niabot kay naay time slots so mag-chill lang We midray. didn't reserve or book it ahead of time. That's Yeah, so muna siya so, kung Nako kay nga gitara oh. kung gusto mo moadto og maani og Space Center, daghan kay mga museum dire. Pikir kayo sa ako likod ba natulog. Ay nako. Woo. Steven Stock. May na siya mo piano, si Steven Stock. Bisa gulo ko kailaw. So nami sa ubos sa Space Needle karon grabe kadagang tao diri guys. So dili na ako siya advice nga moani mo diri. So moani mo diri buntag sayo. Tapos kanang mga dili summer. But in the storm, my spirit sings. Ulit na kami guys, kaya nabusog na kami. Anyway, papauli na mi, but tanawa gali ang sun. Pauli na mi, 7 o'clock na. Pero tanawa ang sun. Ayag pa kayo. Alas 10 ang sunset. 10 pa ang sunset. Basta summer. Basta summer. Grabe kay kasakit.